What's up guys? Welcome to my channel. So, hi mga ate guys, I'm back. So, for today's video is magluluto tayo ng sweet and sour. So, tara na. First step is maglalagay tayo ng mantika. Then wait for a while hanggang uminit siya. Well, mainit na yung karahay, so ilalagay na natin yung isda. Luto na siya. So, kukunin na natin siya. Aray na pusikan ko. Wait lang. Kukunin na natin siya. Almost
ready. Ready. Doon yung sabay. So, yun, yan. Yan, na naman natin ulit. Lalagay na naman natin. So, yan, kukunin na natin. Ngayon, maghihiwa na tayo ng gagamitin natin para sa sweet and sour. So, magbabalad tayo ng sabalyon. Sabalyon? Sabalyon. Hindi kutsilyo gamit ko. Pasensya na. Wala akong budget sa kutsilyo ngayon. So, maganda kasi yan ito kasi matalim. So, ihiwa na natin. Ihiwa. So, next is ahos. So, di natin siya Bawang. hindi, ano ba yung ganyan? Garlic. Hindi siya ganun, ano? Ganyan natin siya ganunin kasi Pipit-pitin. ano, hindi siya maganda. Dapat ganyan lang.
Nilagyan mo. Ano nilagyan mo ba? Di ba edit lang yan tito no? Di nalagyan ng sound mo. Ganito. Counter terrorist win na lang. Counter. Bira. Iingay pag di ka makablog ng maayos pag maingay. Maingay di ka makablog ng maayos. Ito. Chili man yan. Gawin ano nante? Sweet and sour. Ito. Dapat walang buto. Kasi Mama said dapat walang buto. Mama said. Maang yan te. Maanghang yan. Wala namang sili hindi manghang ah. Manghang talaga din siya pero hindi talaga manghang. Ng ibang sili. Luy the last one. Kung may ano kayo, atsyal lang ilagay niyo. Hindi na kailangan ng wala kasi akong atsyal kaya nilagay ko. So, slice na natin. Slice. So, tapos na tayong maghiwa. Ililigpit na natin. Ililigpit at ililigpit yung mga kalat. Thousand years later. Lalagyan natin ng oil. Konti lang. Tapos,
Biga. Tayo na siya ate. Tumaingay. Sintayin, maging mainit. So, sorry, may nagpuputukan. Damn! Dahil naglalaro yung bata. So, sintayin after. Akala ko mainit na yun pala, nag-uusukan pala dito. Oh my. Mapapasin ang hina-hina kasi wala, mahina lang siya. So, wait for a while. So, lalagay natin first is the bouillon. Sakit, mapisi. Gaya ng panalo. Masakit pag naloko. Kaya huwag kayo magpapalo. Hindi ka masakit. Next, ilalagay na natin yung ahos. Yung mag-brown. Ikaw, patak dong. Sama kami. Next, ilalagay natin is yung luya. Saka yung siling mahaba. I-mix natin siya hanggang brown siya. Para malasa yung niluluto natin. So, yan. Brown na siya. So, lalagay na natin yung ketchup. Parang isda pa. Lalagay na natin yung ketchup. Lalagay na natin yung isda.
Lalagyan na natin ng water. Matay ka na, Aaron! Alika ba? Bakit? Alika ba? Halika ba? Alika ba? Paano ginawa ko ito? O, sino pa? Bakit napunta na ako? Malapot talaga siya dito, no? No. Sakto lang. Sakto lang? Malapot. Ako lang yan. Malapot hindi. Lagyan pa ng ano? Tubig. Hindi, lagyan pa ng atsukal. Tapos tubig ulit. Kung malapot daw, sabihin mo, malagyan ng tubig. Malapot na. Ano tubig lagyan natin? Yung maramig. 1 cup na sugar. Lalagyan natin ng 1 cup na sugar. Kung ang sugar white kayo, white lagay niyo. Pero pag wala, brown na lang. Katulad ko, kapus, walang budget, so brown na lang. Brown sugar. Natapon. Anong tubig mo nang tapon? Ewan ko na tumbo. Yung malaki? Oo. And then, next, lalagyan natin siya ng konti. Opo. Wala ko nagtumbo. Dito ako nagtumbo. Hindi ubos yung kulay itim. Natumbo. O, ikaw nagtuwa. Magtugsa kami nito. Ako nga nagtugsa ko. Wala ko yun. Diba? Kung sabi mo hindi masarap, hindi kayo nagkain dalawa. Ah. Bakit? Nagsabi ako. Oh, si Andre, sabi mo hindi masarap. Bakit hindi masarap? Ewan. Ay, Okay na, dito, or lagyan pa konti tubig. Sige na? Or lagyan pa konti. Siguro mo. Parang may mga may ulo sa taas. Ganun pa kasi lang ganun. Hindi mo niingatan yung isda. Dapat yung last ng isda, no? No? At tinimplahan mo muna bago isda. Pero goods lang. Hindi naman din talaga ako marunong. So, first time ko magluto ng sweet and sour. Sweet and sour. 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 Sweet. Yung sardinas. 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 So, lalagyan na natin ng titimplahan na natin.
Mabaitin. Kulang pa yan. Mabaitin naman. Magkakalbo ka pag ganyan. Lalagyan natin siya ng magic sarap. Yun ang magkakalbo. Magic sarap. Magic sarap, sarap, sarap. Bili. So please like and subscribe and click the notification bell for more upcoming video. Bye!